Enco Bottling Corporation. I'm Mikey, Operations Manager. Let me tour you sa aming production area. So this is the laboratory area, which is dito yung location kung saan namin tinetest yung mga purified drinking water namin before siyang i-mark as finished good. Ako po si Reb Perez, no? Ako po ang Quality Manager po ng Enco Bottling Corporation. Pag sinabing purified drinking water, ang kinaibahan niya po sa mineral at sa distill, yung mineral po, meron po siyang certain mga heavy metals. No? So, yung mineral water po na yun ay pinaprocess po para maging purified. Pagdating naman po sa distill, pinagkaiba niya lang po sa purified is yung processing. Kasi nga, ang distill, gumagamit po ng boiler para makuha yung evaporation process. No? Pagdating po sa advantage, syempre, yung most of the people po, parang they prefer yung tasteless na product, no, or water. Kasi yung iba merong aftertaste. Especially pag heavy metals kasi, nag-iiwan niya ng mga salt-like taste, mga mapakla, mga ganun. So, kung yung consumer, prepared nila is tasteless na water, purified ang ma-offer natin, no? Pero para naman sa mga bata, applicable yung mga distilled kasi ang distilled, siyempre, mas dumaan yun sa mas maano na process. Then for the next area is the blowing area. So dito sa area na to, from raw mats na dumarating sa amin, dito namin binublow yung mga bottle hanggang sa maging 350 ml, 600 and 1 liter. Which is ito yung machine na ginagamit sa pagbublow from raw mats to preform. Then for the next area is the capping and filling. Which is sa area na to, after ma-blow ng mga raw mats, dito naman nire-rinse and filling yung mga bote. Before namin lagyan ng purified drinking water yung mga bottle, mini-make sure muna namin na malinis yung mga bote. So dito rin, pinaprocess yung pagbabackwash isa-isa ng mga bote. Kinagandaan sa company namin, talagang we ensure yung product quality. No? Hindi lang kami basta nagmamass production. Yung company namin is FDA approved and we are under sa high-risk category. No? We prefer yung process. No? Mas talagang favorable kami dun sa kung paano namin pinaprocess. Meron kaming 3 stages, pre-treatment, treatment, tsaka post-treatment. Meron po kaming tinatawag na sump box kung saan may 3 stages dun sa sump box. Yung sedimentation process, filtration process, tsaka yung final output. So basically, ang ginagawa niya lang, yung source namin, which is treated na, galing sa water district, pinaprocess pa namin doon sa pre-treatment, no? Para ma-ensure namin na doon pa lang, malilesen na yung mga contaminants, mga heavy metals na galing doon sa treatment. No? Next would be the treatment process, which is our heart, no? Yung main process. Marami siyang stages, 21 stages, no? In specific. Pinifilter na talaga yung taste, yung contaminants, bacteria, pathogens, and all. So, meron doon yung ozone, tsaka meron din RO. So, yun yung heart ng instrument na nagpipurify. After nyo ma-process dun sa treatment process, pured na siya, no? Di kami dun nag-stop. We provide the post-treatment to ensure talaga na malinis hanggang dun sa finished product, no? Ang heart namin dito is quality ng product. Then next area is dito naman yung sa labeling namin. So dito nila nililabel isa-isa yung mga bote. Then dito sa area na to, shrink wrap, which is sinishrink na nila ng mabuti yung mga label na nilalagay. Then after nyan, sa area na to is the wrapping area. Dito naman nire-wrap yung mga bote na na-produce into cases na. Then the end na nitong production na to is pinapalit na nila. So meron kami ditong parang 1-day quarantine, which is kina-quarantine muna namin yung mga tubig to make sure na okay yung mga tubig na na-produce. So here's the example kung paano namin ginagawa yung pagka-quarantine ng mga purified drinking water namin. So once na mapalletize na sila, ini-store muna namin sila dito sa quarantine area namin ng 1 day.
Itong process na ito is to make sure yung quality ng tubig namin. So once na na-test na ng chemist namin and ang QA niya na pasado ang tubig na to, tsaka lang namin siya tinatransfer sa warehouse namin. So once na okay na sila, ready to load na sila and pwede na nilang i-deliver sa ating mga customers.